Durong sa pagtulong, kau ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin. Loto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangatlong October para sa mga number 2489. Ang masinag, let's play small town lottery. First winning number ay 22. Number 22. Ibabalik ko natin itong alam kasama sa pangalawang pag-ibig. Second winning number ay 2. Number 2. Issue winning combination for 8:45 p.m. to 3. May 26, 1924 are numbers 22 and 2. 22 and 2 and exam order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lisa Velasquez sa ating panatang tatangaan PCSO yung muro sa pagtulong. Maraming salamat. Pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting
PCSO